Buksan po natin ang ating mga Biblia sa James chapter 2 verses 14 up to 17. Uh, simulan kong basahin sa Tagalog and then mamaya ay babasahin ko rin sa Ingles. James or Santiago, kabanata 2, talata 14 hanggang 17. Ano ang pakinabang mga kapatid ko? Kung sinasabi ng sino man na siya'y may pananampalataya, ngunit walang mga gawa, maililigtas ba siya ng kanyang pananampalataya? Kung ang isang kapatid na lalaki o babae ay namumuhay ng hubad at kinukulang sa pagkain sa araw-araw, at ang isa sa inyo'y magsabi sa kanila, humayo kayong payapa, magpainit kayo at magpakabusog, subalit hindi ninyo sila binibigyan ng mga bagay na kailangan ng katawan. Anong pakinabang yon? Kaya ang pananampalataya na nag-iisa, kung ito ay walang mga gawa, ay patay. Basahin natin sa Ingles. James chapter 2:14 to 17. What good is it, my brothers, if someone says he has faith but does not have works? Can that faith save him? If a brother or sister is poorly clothed and lacking in daily food and one of you says to them go in peace be warmed and filled without giving them the things needed for the body what good is that so also faith by itself if it does not have works is dead Ang title po sa ating pag-aaral ngayon the faith that does not save Ang pananampalataya na hindi nakakapagligtas A few years ago, uh, nagsimula po ako ng isang series patungkol sa Ibanghelyo na hindi tumagal ay naging seminar and finally ended up becoming a booklet na ginagamit po natin sa ating mga Bible studies o sa mga discipleship groups natin. At yung pong mga tao na nakarinig nitong mga mensahe na to o naka-attend ng seminar o gumagamit nitong libro, alam kung ano yung title na ginagamit ko dun sa mga events na yon at dun sa libro. And it is the title, The Gospel That Saves. Ang dahilan kung bakit ginamit ko po itong title na ito ay dahil gusto ko pong bigyan ng diin itong katotohanan na ito na ang Biblia ay mayroong babala, mayroong warning patungkol sa Ibanghelyo na hindi naman totoong Ibanghelyo. Ito ay ibang ibanghelyo, a different gospel, sabi nga ng scripture, and it does not save. Tingnan niyo po itong mga passages na ito. Uh, tingnan niyo ang una, Galatians chapter 1 verses 6 up to 9. Tingnan niyo sabi ni Paul. Sabi niya, there is such a thing as a different gospel. Sabi niya sa Galatians 1, simulan natin sa verse 6. Ako namamangha na napakabilis ninyong iniwan niya, iniwan siya na tumatawag sa inyo sa biyaya ni Kristo at bumaling kayo sa ibang ibanghelyo. Hindi sa may ibang ibanghelyo, kundi mayroong ilan na nanggugulo sa inyo at nagnanais na baluktutin ang ibanghelyo ni Kristo. Subalit kahit kami o isa o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng ibanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay hayaan siyang sumpain. Verse 9, Gaya ng aming sinabi noong una at muli kong sinasabi ngayon, kung ang sino ay mangaral sa inyo ng ibanghelyo na iba kaysa sa inyong tinanggap, tinanggap na ay hayaan siyang sumpain. Let him be accursed, sabi ng ibang translation. Let him be eternally condemned. Eh, sinasabi dito ni ni Paul, sabi niya, nagulat ako na sa napakaikling panahon, tinatalikuran na ninyo yung uh, gospel of grace na sinerko sa inyo. At kayo ay kumakapit na ngayon sa ibang klaseng ibanghelyo, a different gospel. At sabi niya, kahit na kami pa ngayon, ano? after mas share na nila yung original na ebanghelyo, kahit na may apostol pa ngayon na magtuturo uli o kahit na may anghel pang galing sa langit, pagka ang kanyang ituturo ay kontra o iba dun sa original na gospel na sinare nila Apostle Paul, sabi niya, let him be eternally condemned. So, dito niya pinapakita na merong kumakalat sa panahon nila noon na ibang ebanghelyo. Din ninyo rin ang sabi ng 2 Corinthians chapter 11 verse 4 sa English sabi doon for if someone comes and proclaims another Jesus than the one we proclaimed or if you receive a different spirit from the one you received or if you accept a different gospel from the one you accepted you put up with it readily enough So dito pinapakita there is such a thing as a different gospel kaya yun ang dahilan kung bakit yung title nung series ko some time ago is The Gospel That Saves. Merong biblical gospel. Maraming kumakalat na mga tinatawag na mga tao ngayon na ibanghelyo. Maraming mga missionaries siguro o mga nagka-claim na sila mga evangelists. Mga pastor na nag-share ng so-called gospel pero hindi na nare-realize they are already preaching a different gospel. Kaya't kinakailangan maitama ito. And the Bible warns na yung mga taong nagtuturo ng maling ibanghelyo, they will be eternally condemned. Now, just as there is a gospel that is not the gospel that saves, so there is a faith that is not really saving faith. So, kung merong ibanghelyo, so-called ibanghelyo, so-called gospel, na hindi naman totoong ibanghelyo, meron ding so-called faith pananampalataya kuno na hindi tunay na pananampalatayang nakakapagligtas. At ito ang itinuturo ni James dito sa kanyang letter sa James chapter 2 verses 14 up to 26. James is warning about a faith that is not genuine faith. Anong klaseng pananampalataya ang kanyang tinuturo? Uh, na, na, pinapakita rito sa sa kanyang sa section na ito ng James chapter 2, it is rather a dead faith, a demonic faith, a useless faith. makita natin yung dead. It is a dead kind of faith sa verses 17 and 26. It is a demonic kind of faith sa verse 19. It is a useless kind of faith sa verse 20. Anong klaseng pananampalataya itong sinasabi niya rito? Ito ay yung, yung bang merely intellectual acceptance of certain truths without trusting in Jesus Christ a Savior na nagbubunga ng isang uh, transformed life that is zealous for good works. So yun ang klase na pananampalataya na inaatake rito ni James. A, a, a sim, it's a simple intellectual acceptance. Tinatanggap lang ng yung pag-iisip yung mga bagay na maaring bahagi ng totoong ibanghelyo. No, totoo yung ebanghelyo yung pinaniniwalaan mo. Pero hanggang sa paniwala lang, hanggang sa pagtanggap lang, hindi umaabot sa yung puso to the point that you put your trust in the Lord Jesus Christ at nababago yung iyong buhay. So, ito yung klase ng pananampalataya na sinasabi ni James dito. And the Bible clearly teaches that salvation is by faith apart from works. Maliwanag na tinuturo ng Biblia yon na tayo ay naliligtas sa pamagitan lang ng pananampalataya apart from works. Kung gusto nating pumasok dito sa sphere sa, a, sa aspeto na to ng kaligtasan, dapat ay pananampalataya lang, no? Wala nang dagdag na good works. Hindi ka na kinakailangan maging religious para ikaw ay maligtas. Maliwanag na makikita natin 'yan dito sa mga verses na ito. Uh, basahin ko lang quickly sa English. Ano uh, Romans 3 verse 28 nakalagay, "For we hold that one is justified by faith apart from works of the law." No, ito ang pinangahawakan namin na ang isang tao ay uh, ay na-declare nade na siya walang kasalanan sa pamagitan ng pananampalataya, walang kasamang good works ito. Sabi niya. Sabi ni Paul sa Galatians chapter 2 verse 16, Galatians 2:16 Yet we know that a person is not justified by works of the law but through faith in Jesus Christ so we also have believed in Christ Jesus in order to be justified by faith in Christ and not by works of the law because by works of the law no one will be justified Ganon din ang kanya sinabi dito sa uh, na memorize na ng marami sa atin yung Ephesians chapter 2 verse 8 and verse 9. For by grace you have been saved through faith and this is not your own doing it is the gift of God not a result of works so that no one may boast. Sabi rin ng Titus chapter 3 verse 5, he saved us not because of works done by us in righteousness. Kitay, maliwanag na maliwanag yon. Tayo'y kanyang niligtas, hindi dahil sa mga ginawa nating mga mabubuting mga bagay, but according to His mercy, dahil lang sa awa ng Panginoon Diyos, kaya tayo ay naliligtas. So maliwanag na maliwanag na tinuturo ng Panginoon that salvation is by faith apart from works. O Kung kung tayo eh, uh, gagawa pa ng good works o magiging religious para madagdagan ang ating pananampalataya, then it is no longer by God's grace that we are saved. Pero kung maliwanag na tinuturo yun ng Biblia, klaro rin na pinapakita ng Biblia that faith, if it does not produce good works, as I said a while ago, ito ay patay, it is dead it is useless, it may even be demonic. Inulit ko yun. On one hand, maliwanag na pinapakita ng Biblia, we are saved by grace alone, by faith alone, apart from works. But the Bible also clearly teaches na pag tayo ay may genuine na pananampalataya, it must produce good works. Pag walang good works, that kind of a faith is dead, it is useless, it is even demonic. Hindi pwedeng ganun na mangyari. Dapat kung, kung talagang totoo yung pananampalataya mo kay Kristo, kung genuine yung trust mo, kasi may tatlong aspeto yung pananampalataya. Meron kang knowledge, alam mo yung totoong ebanghelyo. Meron, meron kang agreement, you agree. Nag-agree ka, tinatanggap mo, totoo talaga itong nakalagay dito sa salita ng Panginoon Diyos about the claims of Jesus Christ na siya'y Diyos, siya rin ay tao, siya'y tagapagligtas, yung kanyang sakripisyo ay perfect, he, he is perfect in His good works, hindi siya nagkasala ni Minsan, He died, He was buried uh, for three days, He rose again on the third day, He ascended to heaven, You know, yung mga 'yon kung naniniwala ka doon nag agree ka na 'yun ay, ay totoo. Meron pang ikatlong bahagi para maging genuine na pananampalataya. You must put your trust in the person of the Lord Jesus Christ at doon sa lahat ng ginawa niya for your salvation. You should not trust your good works, you should not trust your being religious, but you must trust in Christ and in his perfect work alone. So pag hindi ka umabot doon sa trust na 'yon, hindi magkakaroon ng good works sa iyong buhay. Pagka tinatanggap mo lang yung totoo, pagsasabi lang, oo, nag-agree ako, totoo yung ibanghelyo. Pag, pag pinatay ka ng test, makaka-100 ka. But you did not put your trust in the Lord Jesus Christ. That kind of a so-called faith will not result in good works. Ngayon, alam nyo ba na sa Biblia, hindi pinapayagan itong ganitong klaseng pananampalataya. Yung hanggang sa naniniwala ka lang o oh, alam mo lang yung, yung gospel facts at tinatanggap mo na ito'y totoo. Hindi pinapayagan ng Biblia na manatili tayo dun sa bagay niyon. The Bible challenges us to go beyond that and go into trust that will result in a transformed life with, that is zealous or passionate for, for Christ and for good works. Yun ang gustong ipakita ng salita ng Panginoon. Halimbawa, magbibigay lang ako ng ilang example. Sa Matthew chapter 3, verses 7 up to 9, Nung si John the Baptist nakita niya na maraming mga pariseyo at mga Saduseo na lumalapit sa kanya upang magpabinyag. Ano sabi niya sa kanila? Sabi niya, "Mga anak kayo ng ulupong, you brood of vipers, mga lahi ng ulupong." Sabi niya, "Sino ang nagbabala sa inyo na uh, na lumayo mula dito sa sa galit ng Panginoon Diyos na darating? Who warned you to flee from the wrath to come?" tapos sabi niya bear fruit in keeping with repentance and do not presume to say to yourselves we have Abraham as our father for I tell you God is able from these stones to raise up children for Abraham habi niya wag niyo sabihin kayo mga sadyoseyo kayo mga pariseyo na eh kamag-anak namin si Abraham no may connection kami kay Abraham kadugo namin, kapamilya, kapuso si Abraham. Sabi ni ni uh, ni John the Baptist sa kanila, huwag niyo sabihin 'yon. Dahil mula rito sa mga batong ito, kayang gawin ng Panginoon Diyos, kaya niya na uh, gawin itong mga batong ito na maging mga anak ni Abraham. Sabi niya, ipakita niyo ang ebidensya ng inyong pananampalataya o ng inyong repentance. Kaya ko sinasabing ganoon because faith is really repentant faith. Ipakita ninyong ebidensya ng inyong repentance o ng inyong repentant faith by means of good works. Pag walang makitang ebidensya, hindi totoo ang pananampalataya ninyo. na kung ano ang sinasabi ni John the Baptist dito sa kanyang preaching, ito ang ginagawa ni James sa kanyang sulat. Kung ang challenge ni John the Baptist 'yung mga tao na uh, huwag kayong manatili dyan sa so-called faith ninyo o repentance niyo na walang nakikitang good works. Sabi ni James, ganun din. Pero imbis na pre ni James, sinulat niya dito sa chapter 2 verses 14 to 26. So James explains what true faith is. Dito niya pinapakita kung anong totoong pananampalataya. And he does this primarily in a negative way. Pinapakita niya what faith, what a uh, genuine faith Uh, looks like pinakita niya ito sa chapter uh, 2 and verse 14 in a negative way pinapakita niya na ito ang fake fake o hindi totoong klaseng pananampalataya at sinuportahan niya itong kanya'ng sinabi dito sa verse 14 with three arguments sa verses 15 up to 26. etong verses 15 up to 26 ay suporta niya upang ipakita niya kung ano ang ibig sabihin ng totoong pananampalataya. Tinan niyo yung principle sa verse 14. What good is it, my brothers, if someone says he has faith and does not have works, can that faith save him? No, parang ang prinsipyo dito, kayo na nagsasabi na kayo ay merong relasyon kay Jesus Christ, may pananampalataya kayo kay Kristo, pag walang good works yon, matatawag nyo ba yon na pananampalataya? Hindi. No, ang, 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 ang pananampalataya na walang good works, walang manifestation of good works, ito ay patay. Ito ay useless, walang kabuluhan. yon ang prinsipyo. Yung suporta, ano suporta niya? verses 15 to 26 ay puro mga paliwanag upang ipakita niya bakit totoo yung prinsipyo na yon. Yung verses 15 up to 17, gumagamit dito si James ng argument based on extreme based on an illustration, it's an extreme analogy. Makikita natin yun ngayon sa pag-aaral natin. Pero it is an analogy from daily life. O ano yung analogy? May kita natin sa verses 15 up to 17, uh, ano lang, ano by way of, parang overview. Tingnan lang natin yung kanya sinasabi rito. Sabi niya, If a brother or sister is poorly clothed and lacking in daily food, and one of you says to them, Go in peace, be warmed, and be filled, without giving them the things needed for their body, what good is that? So also, faith by itself, if it does not have good works, is dead. So yun yung kanyang unang suporta. Yun ang kanyang unang argumento, based on an analogy from daily life, yung araw-araw na pakikitungo natin sa bawat isa. May nakita kang isang taong mahirap, isang kapatid na uh, walang walang suot, walang damit, o sira-sira yung kanyang damit, o walang makain, kulang-kulang siya sa kanyang basic necessities of life. So, anong gagawin mo patungkol doon? Tutulungan mo ba siya o hindi? So, isa yon na argumento niya. Pangalawang argumento niya ay nasa verses 18 up to 19. Ang argument na kanyang ginagamit, yung klase ng pananampalataya na walang good works ay walang pinagkaiba sa pananampalataya ng mga demonyo. Tinan yung verse 18 and verse 19. Sabi niya dito, But someone will say, You have faith and I have works. Show me your faith apart from your works and I will show you my faith from my works. You believe that God is one, you do well. Even demons believe and shudder. Ikatlong argumento na pinakita ni James dito ay dito sa verses 20 up to 26. And he argues based on scripture using uh, the examples of Abraham and Rahab. So again, ano, ito ang dahilan dito ay upang magdagdag lang siya ng argumento upang ipakita niya kung anong ibig sabihin ng totoong pananampalataya. O tingnan niyo itong nakalagay sa verses 20 up to 26. Sabi niya, Do you want to be shown, you foolish person, that faith apart from works is useless? Was not Abraham, our father, justified by works when he offered up his son Isaac on the altar? You see, that faith was active along with his works, and faith was completed by his works. And the scripture was fulfilled that says Abraham believed God, and it was counted to him as righteousness, and he was called a friend of God. You see that the person is justified by works and not by faith alone. Pangalawang example niya, si Rahab. And in the same way, was not also Rahab the prostitute justified by works when she received the messengers and sent them out by another way? For as the body apart from the spirit is dead, so also faith apart from works is dead. So yan ang ikatlo na suporta niya. Now today, we are going to focus on dito sa first argument ni James verses 15 up to 17. Titingnan muna natin yung prinsipyo sa verse 14 and then titingnan natin yung illustration na kanyang ginamit from daily life. Okay, so simulan natin sa principle dito sa verse 14 yung prinsipyo. What good is it my brothers if someone says he has faith but does not have works? Can that faith save him? Tinan nyo kung paano sinimulan ni James. He begins by asking two rhetorical questions. Gusto niyang bigyan ng diin itong prinsipyo na ito, na yung tinatawag na pananampalataya, kung hindi nagma-manifest in good works, it is not saving faith. It is dead. It is useless. Tinan natin itong dalawang tanong na to. Unang tanong, What good is it, my brothers, if someone says he has faith, but does not have works? What good is it? Pag sinabi yung salitang good, it comes from a Greek word which means advantage, profit, benefit. Anong benepisyo nitong bagay nito pagka iyong sinasabi, kapatid? O na sinasabi mo na ikaw ay merong pananampalataya pero wala namang good works. So sabi niya, anong benefit nun? Ano tulong nun? Anong kabuluhan nun? Tawag niya sa kanila, my brothers. Maring siguro ang ina-address niya rito, he is talking about the local church in general. Lahat ng mga taong kasama dun sa iglesia na yun. Gine-generalize niya lahat itong mga taong kinakausap niya and he calls them my brothers. Tapos sabi niya, if someone says, now, ito ang, ito ang susi para maintindihan natin itong section na ito. No? Nung sinasabi niyang, if someone says, ang ang sinasabi niya rito, if someone says, sabi rito, if someone says he has faith. So ang, ang gustong i-address dito ni James eh hindi yung taong may totoong pananampalataya, but simply itong taong nagsasabi na meron siyang pananampalataya. So he is a professing Christian. Pino-profess niya, sinasabi niyang say Uh, mana ng palataya. Sinasabi niya lang na siya ay naniniwala kay Jesus Christ. So, si James, hindi niya sinasabi yung sinasabi ni Paul na genuine faith. Ang sinasabi ni James dito, isang taong nagkiklaim. Sinasabi niya. O, tapos, dagdag pa dito, para maging maliwanag, sabi niya, he says that he has faith, but does not have works. As I said, hindi pwede kung totoong pananampalataya mo, hindi pwedeng mangyari itong sitwasyon na ito. Pag genuine ang pananampalataya mo, ibig sabihin nun, meron kang knowledge, meron kang agreement, meron kang trust. Pag meron kang genuine trust kay Jesus Christ, mababago yung buhay mo and it will result in good works. Siguradong mangyayari yon. Pero dito, hindi nangyayari yon. So isang tao, kineclaim niya lang, sinasabi niyang meron siyang pananampalataya, pero, hindi na bago yung kanyang buhay. Ibig sabihin, wala siyang genuine trust sa Panginoong Jesus. He has no works. Ha, anong siniibig sabihin pag sinabing works? Obviously, ang ibig sabihin ng works dito, ito yung righteous behavior na sumasang-ayon dun sa sinasabi ng Panginoon Diyos, dun sa kanyang salita, na ikinatutuwa ng Panginoon, nakatanggap-tanggap sa Panginoon. Ito yung works na sinasabi rito, ito ay resulta ng genuine trust in the Lord Jesus Christ. Now, kung titingnan natin yung sulat ni James, actually, nagbigay na siya ng listahan ng klase ng good works na dapat nakikita sa isang mana ng palataya. Simula pa sa chapter 1, halimbawa, yung mga good works kasama rito, yung pananatili, yung persevering, or uh, yung steadfastness, under trial, yung purity of life yung obedience to scripture compassion for the needy showing impartiality later uh, he will talk about uh, uh, controlling the tongue humility truthfulness not boasting about tomorrow patient uh, being patient while suffering dito sa chapter 5 so all of these are good works na manifestation ng isang taong may genuine na pananampalataya sa Panginoon So, pag hindi nakikita itong mga bagay nito sa buhay ng isang tao, eh hindi totoo yung kanyang pananampalataya. Fake yon. So, pangalawa, look at the second question. Sabi nga niya, can that faith save him? So, kita nyo, no? he's not saying na yung faith na sinasabi ni, ni, ni Paul, yung ba yung mga kaligtas? No, he's not talking about that. Sabi niya, can that faith yung, yung sinabi niya dito sa first portion ng verse 14, can that kind of faith? Yung faith na nagsasabi na ako ay naniniwala kay Kristo, pero walang nakikitang good works, can that kind of faith save him? So yun yung pinapakita niya rito. So uh, again, anong anong maaring kasama rito? Maaring kasama rito, as I said, meron siyang knowledge, meron siyang agreement. Ibig sabihin nun, maaring naniniwala siya. God exists. Hindi sa atheist. Naniniwala siya that the Bible is the Word of God. Naniniwala siya Jesus Christ is the Messiah. Naniniwala siya na si Kristo ay namatay. Siya ay nabuhay mula sa mga patay on the third day. He ascended to heaven. Tama yung kanyang pinaniniwalaan. Nag-agree siya dito sa mga bagay nito. So walang question sa mga pinaniniwalaan niya, walang question dito sa object ng kanyang uh, ng kanyang uh, uh, tinatanggap sa kanyang kaisipan. Nandun lahat 'yon. Pero ang issue rito is he has no works. Hindi nakikita yung good works. Nakikita lang yung kanyang sinasabi kung ano pinaniniwalaan niya, pero hindi nakikita yung good works sa kanyang buhay. Now, it's interesting, ano? Itong mga salitang ito, sabi rito, if someone says, take note of that verb, says, but does not have works. Yung dalawang salita na yun, says, at saka yung salitang have, sa Griego po, itong mga ito, ay e nasa present tense. Now, importante rito, pag sinabing present tense, ang ibig sabihin nito, it could show, uh, this person continually lacks evidence to support the claim na lagi niyang sinasabi. Ibig sabihin, lagi niyang sinasabi na siya ay born again. Lagi niyang sinasabi na siya ay nananampalataya kay Kristo. Pero, lagi rin, hindi mo nakikita sa kanyang ebidensya ng good works. Yung good works. So, yun yung sinasabi rito. Yan yung klase ng palataya na hindi nakakapagligtas. O again, ulitin ko, hindi ang pinag-uusapan rito na itong taong ito ay nagdadagdag ng good works o sa kanyang pananampalataya para siya ay maligtas. Hindi yun ang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan dito ay kung genuine yung kanyang pananampalataya, it will result in a transformed life that will produce good works.